Dear Miss Love, paano kung ang tanging paraan para mailigtas ang nanay mo sa ospital ay ang tanggapin ang alok ng isang matandang byuda? Isang alok na hindi mo kailanman naisip na papasukin mo. Sa una, akala ko isang simpleng kapalit lang. Isang desisyong gagawin ko para sa nanay ko. Pero habang tumatagal, napansin kong hindi na lang pala utang na loob ang nabubuo, kundi damdamin. At paano kung sa huli, ang babaeng akala kong pansamantala lang sa buhay ko, siya pa ang magiging dahilan kung paano ko matututunang umibig. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa inyo, Miss Love. Ako nga pala si Aldo, 21 anyos. At kung may isang bagay akong hindi ko akalaing gagawin ko sa buhay ko, iyon ay ang ibigay ko ang sarili ko para lang sa pera. Hindi ako masamang tao, pero minsan kapag gipit ka na, kahit anong prinsipyo mo, nababasag. Lumaki ako sa likod ng bahay ng isang mayamang byuda, si Ma'am Charito, 50 anyos. Malaki ang bahay niya. Mansyon sa paningin ko noong bata pa ako. Sa likod ng bahay na iyon, may maliit lamang na bahay. At doon kami nakatira ng nanay ko. Matagal nang katulong si nanay sa kanya. Simula pa raw noong dalaga pa si Ma'am Charito, nandun na si nanay. Kaya parang pamilya na rin ang turing niya sa amin. O iyon ang akala ko noon. Habang lumalaki ako, nasanay na akong tumulong sa bahay. Tagalinis, taga-drive, minsan taga-pamili. Hanggang sa tuluyan na akong naging boy sa bahay na iyon habang nag-aaral ako ng kursong criminology. Pangarap ko talagang maging pulis balang araw. Gusto kong makaahon kami ni nanay sa hirap. Gusto kong magkaroon ng sariling bahay. Yung hindi na kami nakikitira sa likod ng bahay ng iba. Simple lang ang buhay namin. Pagod, pero masaya naman. Sa totoo lang, wala naman akong ipagmamalaki sa buhay. Pero kung sa pisikal na aspeto, medyo marami. Maganda kasi ang pangangatawan ko. Batak na batak kahit na 21 anyos pa lamang ako. Matangkad din akong lalaki at moreno ang balat. Pero kahit na ganoon, hindi pa ako nagkakaroon ng girlfriend at wala pa akong karanasan pagdating sa kama. Hanggang sa dumating ang araw na nagbago ang lahat. Isang gabi, habang naglalaro ako ng Mobile Legends sa phone ko, narinig ko ang malakas na ubo ng nanay ko mula sa kwarto nito. Ilang araw na rin siyang ganun. Ayaw namang magpa-check up. Nay, agad akong tumayo at lumapit. Pagpasok ko, nakita ko siyang namumutla at pinagpapawisan. Hirap na ring huminga. Anak, mahina niyang sabi. Nahihilo ako. Kinabahan ako dahil hindi na to normal. Agad ko siyang dinala sa ospital kinabukasan. Doon ko nalaman ang masakit na katotohanan. Kailangang ma-admit agad, sabi ng doktor. May komplikasyon po sa bagang nanay ninyo. Kailangan ng test at gamutan. Kinakabahan talaga ako nun, Miss Love. Dahil wala talaga kaming pera. Sana man ako kukuha, wala namang kaming ipon. Parang gumuho ang mundo ko ng mga oras na yun. Kahit yata magtrabaho pa ako ng ilang taon, hindi ko agad makukuha ang malaking halaga na iyon. Nakakailanganin sa gamutan ni inay. Umupo ako sa gilid ng kama ni nanay habang natutulog siya. Kahit lalaki ako, hindi ko mapigilang hindi mapaiyak. Hindi pwede. Hindi ko siya pwedeng pabayaan. Kinabukasan, bumalik ako sa bahay. Si Ma'am Charito lang ang natatanging naiisip kong pwedeng takbuhan ko. Naabutan ko si Ma'am Charito sa may sala. Nakaupo at nagkakape. Tahimik ang paligid ng mga oras na iyon. Ma'am Charito? Mahina akong sabi. Tumingin siya sa akin. Kalmado ang mukha niya, pero may kakaibang tingin
na para bang sinusuri ako. "Oh, Aldo, kumustang nanay mo?" Napayuko ako. Kailangan po siyang ma-admit eh. Kaso, wala ho kaming pera. Saglit siyang natahimik. Uminom muna siya ng kape bago sumagot. "Magkanong kailangan mo?" "Malaki po. At alam ko pong hindi ko po kayang bayaran kaagad." Huminga ako ng malalim. Ito na siguro yung sandaling kailangan kong magpakumbaba. "Pwede po bang makahiram muna? Babayaran ko po kahit hulugan. Kahit abutin pa ng ilang taon." Hindi siya agad sumagot. Sa halip, tumayo siya at lumapit sa akin. Doon ko napansin. Kahit 50 anyos na siya, Miss Love, hindi maikakaila na alaga niya ang sarili. Makinis ang balat, maayos ang pangangatawan, at talagang may kakaibang dating siya. Mistisa si Ma'am Charito. At maganda talaga kahit na may edad na. Sopistikadang tingnan. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla na lamang akong nailang ng mga oras na iyon. "Aldo," mainang sabi niya. "Alam mo naman kung gaano ko kayo katagal na tinutulungan, hindi ba?" "Opo, ma'am." Mabilis kong sagot. "At alam mo rin na hindi ako basta-basta nagbibigay ng pera ng walang kapalit." Napakunot ang noo ko noon. "Po?" Lumapit pa siya ng kaunti. Halos isang dangkal na lang ang pagitan namin. "Sige, hindi mo na kailangang bayaran ng pera." Diretso niyang sabi. Parang gumaan ang pakiramdam ko dahil sa sinabi niyang yun. Pero, sandali lang. "Basta, may kapalit ka rin na ibibigay dapat sa akin." Dugtong pa niya. Nanlamig ang katawan ko. Ano pong ibig niyong sabihin?" Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa. Ramdam ko yon. Parang sinusukat niya ako. "Matagal na kitang napapansin, Aldo." Sabi niya. "Matikas ka. Magandang pangangatawan mo. At hindi ka naman na bata." Hindi ako makasagot. Parang natutuyo ang lalamunan ko. "Kung papayag ka." Mahina pero malinaw niyang sabi. "Ako na ang bahala sa lahat ng gastos ng nanay mo." Huminto siya saglit bago tuluyang sinabi ang gusto niyang ipahiwatig. "Kapalit nun, magiging akin ka." Parang tumigil ang mundo ko. Ano pong ibig niyong sabihin?" Alam ko naman na pero ayoko pang paniwalaan ang mga sinasabi niya. "Aldo, malaki ka na. Alam mo na yun." Diretso niyang sabi. Hindi na kita iikot-ikutin pa. Napatras ako ng isang hakbang. Hindi ako makapaniwala sa naririnig ko. Si Ma'am Charito, yung amo namin, yung matagal nang tumutulong sa amin. Ganito ang gustong kapalit. Ako. Anyway, hindi kita pipilitin. Pero isipin mong mabuti. Buhay ng nanay mo ang nakasalalay. Parang sinasakal ang puso ko sa mga sinasabi niya. Tama siya. Buhay ni nanay. Iyon ang kapalit. Sige na, umuwi ka na muna. Pag-isipan mo ang mga sinasabi ko. Tahimik akong lumabas ng bahay. Hindi ko na nga alam kung paano ba ako nakarating sa ospital. Pagkapasok ko, nakita ko si nanay na nakahiga. Mahina, pero pilit nang umingiti nung makita niya ako. "Anak, okay na ako." Sabi niya kahit halatang hindi. "Pwede na siguro akong lumabas. Ayos lang ako, anak, huwag mo na akong isipin pa." Doon ako napaupo sa gilid ng kama niya. Hinawakan ko ang kamay niya. Unti-unting nawawalan ako ng lakas. "Nay," mahina akong sabi. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang desisyon na kailangan kong gawin. Isang parte sa akin ang sumisigaw na mali, pero isang parte rin ang nagsasabing wala naman akong choice. Kinabukasan, bumalik ako sa bahay ni Ma'am Charito. Nasa may sala ulit siya, para bang inaasahan niya na ako. Pagpasok ko,
Diretso ko siyang hinarap. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Papayag na ho ako, Ma'am Charito. Tahimik lang siyang tumingin sa akin. Pero sisimulan ho natin agad ang gamutan ng nanay ko. Ngumiti siya, pero hindi yon yung ngiti na nakasanayan ko. May kakaiba. Good, sabi niya. Alam kong pipiliin mo ang tama, Aldo. Tama, pero sa loob-loob ko, parang may mawawala naman sa akin. Isang bagay na hindi ko na maibabalik pa. At doon nagsimula ang isang kasunduang magpapabago pala sa buhay ko. Hindi lang bilang anak, kundi isang lalaking unti-unting mawawala sa kanyang sarili at prinsipyo. Kinagabihan, hindi ako agad nakatulog. Paulit-ulit na umiikot sa isip ko ang desisyong ginawa ko. Kahit anong pikit ko, mukha ni nanay ang nakikita ko. Nahihirapan at umaasa sa akin. At sa kabilang banda, si Ma'am Charito. Yung ngiti niya kanina, hindi ko makalimutan. Maaga ako nagising kinabukasan. Hindi na rin ako nag-abala pang kumain. Diretso na ako agad ng ospital para kumustahin si nanay. Pagdating ko, nadatnan ko siyang tulog pa rin. May nakakabit ng dextro sa kanya. Pumunta ako sa bayaran para itanong sana kung magkano ang babayaran ko. Pero ang sabi ng nurse, naayos na po yung initial payment, sir. Napatingin ako sa kanya. Po? May nagbayad na po kagabi. Full down payment na po. Alam ko na agad kung sino yon. Pagkabalik ko sa kwarto ni nanay, napaupo ako sa tabi ng kama niya. Ganun lang kadali para kay Ma'am Charito na bayaran ng lahat. Pero kapalit naman nun, ako. Hinawakan ko ulit ang kamay ni nanay. Gagaling ka, nanay. Kahit anong mangyari. Pagkatapos kong siguraduhin na maayos na siya, bumalik na ako sa bahay. Mabibigat ang bawat takbang ko. Pagdating ko sa loob, tahimik ang paligid na para bang normal lang ang lahat. Aldo? Napalingon ako nang may tumawag sa akin. Nakita ko si Ma'am Charito. Nakatayo siya sa may hagdan. Nakasuot ng sando, pero napakagandang tingnan. Parang hinihintay talaga ako. Pumunta ka sa kwarto ko. Sabi niya ng diretsyo. Parang biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Opo, ma'am. Mainang sagot ko. Habang paakyat ako sa hagdan, pakiramdam ko bawat hakbang ay pabigat ng pabigat. Parang may bahagi sa akin na gustong umatras, pero huli na. Pagdating ko sa harap ng pinto ng kwarto niya, saglit akong tumigil. Huminga ako ng malalim. Ito na yun. Daan-daan kong kinatok ang pinto. Pasok ka, sabi niya mula sa loob. Pagkabukas ko, bumungad sa akin ang malinis at mabawong kwarto niya. Napakalaki, maaliwalas at napakalamig dahil sa aircon. Nandun siya sa may loob, nakaupo sa gilid ng kama. Isara mo na ang pinto, sabi niya na sinunod ko naman. Tahimik akong humarap sa kanya. Halos maririnig ko lamang ang sariling tibok ng puso ko. Lumapit ako, pero hindi ko alam kung saan ako titingin. Aldo, may inahon niyang sabi. Relax ka lang. Hindi ako makasagot. Lumapit siya sa akin. Ramdam ko ang presensya niya. Malapit. Masyadong malapit. Hindi naman kita sasaktan. Dagdag pa niya. Hindi masasaktan ang kinakatakutan ko, kundi kung ano ang mangyayari ngayong gabi. Lalaki ako. Pero nahihiya ako dahil wala pa akong alam. Yun ang totoo. Wala pa akong karanasan. Wala akong maipagmamalaki sa kanya. Hinawakan niya ang braso ko ng dahan-dahan. Huwag ka nang mahiya. Ako nang bahala sa'yo. May girlfriend ka ba ngayon? Wala po, Ma'am Charito. Pero may alam ka. Napapikit ako. Bigla akong nahiya. Sa totoo lang, Ma'am Charito, wala din ho eh. Napangiti siya noon. Kung ganoon, huwag kang mahihiya. Hanga nga ako sa'yo eh. Dahil sa edad mong yan, bihira ng lalaking katulad mo.
Nagagandahan ka naman ba sa akin? Oo naman. Kahit may edad na kayo maganda pa rin naman talaga kayo, madam. At doon nagsimula ang unang gabi ng kasunduan namin. Noong halikan niya ako, para akong nakuryente. Hindi ko alam ang gagawin ko. Basta natatandaan ko na lang. Hindi ko makakalimutan ang gabing yon. Hindi ko na idedetali ang lahat. Pero sapat nang sabihin na hindi iyon madali. May bahagi sa akin na nahihiya. May bahagi rin na gustong sumigaw. Pero pinili kong manahimik. Pagkatapos nun, napakatahimik lang naming dalawa. Ako ay nakaupo sa gilid ng kama at hindi makatingin sa kanya. Hiyang-hiya talaga ako. Habang siya, normal lang, kalmado lang, na para bang wala lang. Masasanay ka rin, Aldo. Sabi niya na para bang normal lang na bagay iyon. Hindi ako sumagot. Hindi ko kasi alam kung ano bang mararamdaman ko. Bago ako lumabas ng kwarto, iniabot niya sa akin ng isang sobre. Tulong mo sa sarili mo. Sabi niya. Pagkabukas ko, may laman itong pera. Mas marami pa nga sa isang buwang sahod ko bilang boy niya. Napahigpit ang pagkakahawak ko sa sobre. Ito na ba ako ngayon? Pagkalabas ko ng kwarto, pakiramdam ko ibang tao na ako. Dumaan pa ang mga araw at paulit-ulit lang ang mga nangyayari. Sa umaga, normal lang akong boy sa bahay na iyon. Naglilinis, nag-aayos, tumutulong sa kung ano pa ang mga kailangang gawin. Sa hapon, pumupunta ako sa ospital para kay nanay. At sa gabi, bumabalik ako sa silid ni Ma'am Charito. Unti-unti nasanay na ako, pero ang isip ko hindi pa rin. Isang gabi, habang pauwi ako galing ospital, nadatnan ko si Ma'am Charito sa may sala. Nakauwi ka na pala? Tanong niya. Opo, kakarating lang. Kumustang nanay mo? Mas okay na po, ma'am. Salamat ho Tumango siya. Good. Tuloy-tuloy lang ang gamutan niya. Napatingin ako sa kanya. Salamat po. Sa lahat. Sabi ko. Ngumiti siya. Hindi mo kailangang magpasalamat sa akin, Aldo. Dahil may kapalit naman lahat. Diretso niyang sabi at walang paligoy-ligoy. Napayuko ako noon dahil alam kong totoo. Pero masakit palang pakinggan. Lumipas pa ang ilang araw, unti-unti nang bumubuti ang kalagayan ni nanay. At ako, unti-unti ring nagbabago. Napapansin ko na minsan, hindi na ako gano'n na kailang kay Ma'am Charito. Minsan nag-uusap na kami na parang normal lang. Minsan napapangiti na rin ako sa mga biro niya. At iyon ang kinakatakot ko. Hindi yung ginagawa namin, kundi yung pakiramdam na baka nasasanay na akong kasama ang byuda. Isang gabi, habang magkasama kami sa kwarto niya, bigla niya akong tinanong, Aldo, galit ka ba sa akin? Napatingin ako sa kanya. Hindi ko agad siya sinagot, kasi hindi ko rin alam. Tahimik kaming dalawa ulit. Hindi naman kita pinilit, hindi ba? May choice ka naman. Dagdag pa niya. Natawa ko ng mapait. Choice? Kung kayo bang nasa kalagayan ko, ma'am, ano bang pipiliin ninyo? Hindi siya sumagot. Dahil doon ko rin na-realize. Pareho lang kaming may kailangan. Magkaiba nga lang ng dahilan. Siya, gusto niya ako. Ako, kailangan ko siya. At sa gitna ng lahat ng iyon, unti-unti akong nawawala sa kung sino ako dati. Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Lumipas ang mga araw na halos pare-pareho ang takbo. Sa umaga, ginagawa ko ang mga gawain sa bahay. Sa hapon, nasa ospital ako, bantay kay nanay. At sa gabi, ako at si Ma'am Charito, magkasama sa iisang bubong, sa iisang lihim, sa iisang silid. Pero habang tumatagal, Miss Love, may nagbabago. Hindi na lang ito tungkol sa kasunduan namin. Unti-unti, mas nakikilala ko na siya hindi bilang amo, kundi bilang isang babae. Isang hapon, pagod akong umuwi galing ospital.
Mabigat ang katawan ko. Gutom at halos wala ng lakas. Pagpasok ko sa kusina, nadatnan ko siya roon. "Nandito ka na pala." Sabi niya na hindi man lang tumitingin. "Opo, ma'am. Halika na, kumain ka muna." Napatingin ako sa may mesa. May nakahain ng mga pagkain. Mukhang mainit pa at bagong luto. "Para po sa akin to?" Tanong ko na medyo nag-aalangan. "Hindi, para sa kapitbahay." Sagot niya na may bahagyang ngiti. Napangiti rin ako. Hindi ko mapigilan na ngumiti dahil may side siyang palabiro na unti-unti ko lang nalaman mula nang magkasama kami. Umupo ako at nagsimulang kumain. Tahimik lang siyang nasa tapat ko. Nakatingin paminsan-minsan. "Dahan-dahan lang. Hindi ka naman mauubusan eh. Para sa'yo lahat yan," sabi niya. "Pasensya na ho. Nagutom lang talaga ako." "Alam ko. Kaya kumain ka lang ng kumain. Niluto ko talaga yan para sa'yo." Napapangiti ako dahil unti-unti kong nakikilala ang ugali ng byuda. Hindi siya masungit, Miss Love. Mabait talaga siya at maalaga. Kapag alam niyang pupunta ako ng ospital, magpapadala na siya ng prutas para kay nanay. Simple lang ang mga usapan namin, pero gumagaan na ang pakiramdam ko. Hindi ko may paliwanag kung bakit, pero unti-unting nagkakaroon ng kislap ang mga mata ko sa tuwing tinititigan ko siya. At dahil bakasyon naman, wala akong iniintinding klase. Mas marami kaming oras na magkasama. Mas nagiging natural ang lahat. Isang gabi, habang nasa beranda kami, tahimik ang paligid at malamig ang simoy ng hangin. "Alam mo," bigla niyang sabi, "matagal na rin akong nag-iisa. Dati napakaingay ng bahay na ito. Alam mo naman yan, hindi ba? Ang anak ko at ang asawa ko. Masayang-masaya kami. Pero sa isang iglap nawala ang lahat. Hindi ako nagsasalita. Nakikinig lang ako sa kanya. Pero nag-iba ang pakiramdam ko mula nang maging mag-isa ako." Dagdag niya. Namatay kasi ang mag-ama ni Ma'am Charito sa isang aksidente. Sinundo ng asawa niya ang anak nila sa eskwelahan at sa pag-uwi nila na aksidente sila na siyang bumawi sa buhay ng dalawa. Alam ko rin naman ang hirap na pinagdaanan ni Madam Charito. Kaya nga naiintindihan ko kung bakit naging masungit siya simula noon. Saglit siyang natigilan at tumingin sa akin. "Salamat, Aldo. At nandito ka." Anya, hindi ako makasagot. Pero may gumaan sa loob ko. Unti-unti, nasasanay na rin ako sa presensya niya. At sa totoo lang, hinahanap-hanap ko na rin siya. Hanggang sa isang araw, bigla niyang sinabi, "Aldo?" "Po, ma'am? Sasama ka sa akin bukas ha?" "Saan ho?" "May pupuntahan lang tayo. Isang party." Hindi na ako nagtanong pa. Tumango na lamang ako. Kinabukasan, binigyan niya ako ng maayos na damit. Polo, pantalon, sapatos. "Subukan mo kung bagay sa'yo," sabi niya. Pagkaharap ko sa salamin, saglit akong natigilan. Natulala ako. Parang hindi ako yun eh. "Ayos, bagay sa'yo," sabi niya habang nakamasid. "Salamat po." Pagdating namin sa venue, agad kong naramdaman na hindi ako kabilang sa mundong yon. Magagara ang damit ng mga tao. Mukhang mamahalin ang lahat ng suot. May mga alahas. Bawat kilos nila parang sanay na sanay sa ganitong klase ng buhay. Dumikit ako sa kanya. "Relax ka lang. Kasama mo naman ako eh." Mahinahon niyang sabi. Isa-isa niya akong pinakilala sa mga kaamigan niya. Ngumingiti lang ako. Pero ramdam ko ang mga matang nakatingin sa akin. Mapanuri, mausisa. Maya-maya lang may lumapit na isang babae. Napakaganda ng ayos niya. Halatang mayaman din. May edad na rin tulad ni Ma'am Charito. "Charito," bati niya sabay beso. "Corazon," sagot ni Madam. Napatingin ang babae sa akin.
At sino naman siya? Tanong niya na may ngiti sa labi. Kasama ko. Sagot ni Ma'am Charito na kalmado. Tinitigan ako ng babae mula ulo hanggang paa. Aba, hindi mo naman sinasabi sa akin ha? Mukhang naglilihim ka na yata. Sabi ng babae na bahagyang natawa. Napailing ako sa sarili ko. Hindi na kasi ako komportable. Lumapit siya kay Ma'am Charito at bumulong dito ng mahina pero naririnig ko naman. Pwede bang hiramin? Kahit isang gabi lang, sabi nito. Nanlalamig ang pakiramdam ko noon. Hindi ko alam kung paano gagalaw. Tahimik si Ma'am Charito sandali tapos dahan-dahan tong umiti. Yan ang hindi pwede, Corazon. Sagot niya ng diretsyo. Natahimik ang babae. Grabe ka naman. Sabi nito na tila nagbibiro. Hindi ka na yata marunong mag-share. Charito. Umiling si Ma'am Charito. Hindi naman kasi siya bagay na ipinapasa-pasa. Seryosong sabi ni Madam. At hindi ko rin siya ipinapahiram, Corazon. Nagkatinginan silang dalawa. Ramdam ko ang bigat ng mga sinabi niya. Okay, I get it. Sabi ng babae, sabay taas ng kamay. Ngumiti siya ulit pero ramdam kong may halong pagkabigo. Pagkaalis ng babae, saglit akong napatingin kay Ma'am Charito. Hindi siya nagsasalita pero nakangiti sa akin. Pagkatapos ng party, tsaka kami umuwi. Habang nagdadrive, paminsan-minsan napapatingin sa akin si Ma'am Charito. May problema po? Tanong ko dito. Wala naman, sagot niya. Saglit siyang napangiti ulit. Habang nagmamaneho ako, maya-maya may kung anong pumasok sa isip ko. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong nagminor at huminto sa isang tahimik na bahagi ng kalsada. Napatingin siya sa akin. Oh, bakit tayo tumigil, Aldo? Hindi ako agad sumagot. Tumingin lang ako sa kanya, hindi bilang amo, kundi bilang isang babaeng matagal ko nang kasama at ngayon ko lang tunay na nakikita. Ano bang iniisip niyo? Tanong ko. Hindi siya nagsalita, pero sa mga mata niya, makikita na may sagot. Unti-unti akong lumapit sa kanya at sa loob ng sasakyan, sa gitna ng tahimik na gabi, muling may nangyari sa pagitan naming dalawa. At sa mga oras na yon, ako ang may gusto. Hindi yun dahil sa kasunduan namin. Hindi dahil sa utang na loob ko. Kundi dahil pinili ko. Gusto ko siya. Pagkatapos noon, tahimik lang ulit pero iba na ang pakiramdam ko. Habang pinapaandar ko ulit ang sasakyan, malinaw sa akin na may nagbago na. At sa pagkakataong iyon, hindi na lang ako ang nadadala ng sitwasyon. Kusang loob ko na ring pinapasok ang sarili ko sa mundo niya dahil unti-unti nagiging mahalaga na siya sa akin. May mga desisyon sa umpisa talaga, Miss Love. Napakiramdam mo mali. Pero habang tumatagal, doon mo nakikita kung saan ka talaga humahantong. Ilang linggo matapos ang gabing yon, tuloy-tuloy ang pagbabago. Hindi na namin kailangang pag-usapan kung anong meron kami. Sa umaga, ginagawa ko pa rin ang trabaho ko. Ang maglinis, mamili, mag-ayos ng kung ano-ano sa mansyon. Sa hapon, sa ospital. Sa gabi, pag-uwi, diretso sa kwarto ng byuda. Minsan magkasama lang naman kami, magkatabi at walang nangyayari sa amin. Masaya na siyang nakikipag-usap lang sa akin. Hanggang sa dumating ang araw, sinabi ng doktor na pwede nang ilabas ang nanay ko. Tuwang-tuwa ako noon, pero kailangan pa rin ng pahinga at tuloy-tuloy na gamutan. Napangiti ako. Hindi ko na napigilan. Pag-uwi ko sa bahay, hinanap ko agad si Ma'am Charito. Nasa may sala siya. May hawak na tsaa. Pwede na po palang umuwi si nanay, sabi ko dito. Dahan-dahan siyang napangiti. Mabuti naman kung ganoon, sagot niya. Salamat ho, dagdag ko.
Kung hindi dahil sa inyo, huwag mo nang ulitin yan. Putol niya, pero hindi siya galit. Hindi mo kailangang magpasalamat sa akin, Alto. Tahimik kami sandali, tapos bigla siyang nagtanong. Pagka-uwi niya, anong plano mo? Napaisip ako. Hindi ko pa po alam. Sagot ko. Pero pwede bang hindi na bumalik sa dati? Tumingin siya sa akin ng diretsyo. Sigurado ka? Opo naman. Hindi siya nagsalita at ngumiti lang. Nung sa wakas nakauwi na si nanay, masayang-masaya kami kahit mahina pa siya. Anak, napakalaki ng utang na loob natin kay madam. Sabi niya. Ngumiti lang ako. Huwag niyo na munang isipin yun, Nay. Importante, nandito na kayo. Nakauwi na kayo ng ligtas. Dumating si Ma'am Charito para kumustahin siya. Magpahinga ka lang, sabi niya kay nanay. Kami nang bahala dito. Salamat po talaga, Ma'am. Halos maiyak na sagot ni nanay. Tama na yan, sagot niya. Basta gumaling ka. Pinapanood ko lang silang dalawa. Sa unang pagkakataon, hindi ko tiningnan si Ma'am Charito bilang amo, kundi bilang babaeng pinili ko na pagkatiwalaan. At doon ko mas naintindihan, hindi lang ako ang binago ng sitwasyon, pati siya. Lumipas ang mga araw. Si nanay nasa bahay lang muna. Ako naman ang mas madalas na nasa loob ng bahay ni Ma'am Charito. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto ko rin. Isang gabi, nasa beranda kami. Mahangin at tahimik na ang paligid. Pwede ka nang umalis kung gusto mo. Bigla niyang sabi. Napalingon ako. Bakit niyo po nasabi yan? Dahil wala ka naman ng dahilan para manatili. Diretso niyang sagot. Ayokong isipin mo naman may obligasyon ka pa. Magaling naman ng nanay mo. Hindi mo na kailangan ng pera. Napangiti ako ng bahagya. Kung aalis ako, matagal ko na sanang ginawa. Natahimik siya sa sinabi ko. Hindi na po ako nandito dahil may kailangan ako sa inyo. Matagal nang hindi ganun. Dagdag ko pa. Tumingin siya sa akin, parang naghahanap pa ng kasunod na sasabihin. Pero hindi ako ang nagsalita. Kung ganoon, bakit ka nandito? Tanong niya. Huminga ako ng malalim. Dahil gusto ko. Gusto mo? Ano? Tanong niya ulit. Mas mahina. Napatingin ako sa kanya. Sa mga mata niya, wala na yung pagiging amo niya. At ako? Ang lalaking hindi na sigurado kung kailan nagsimulang nagkagusto ko sa kanya. Basta, gusto ko pong nandito ako. Sa tabi ninyo, kasama kayo. Tahimik lang siya. Hindi ko pa kayang ipaliwanag lahat, Ma'am Charito. Pero hindi po ako napipilitan. Dahan-dahan siyang ngumiti, tumayo at lumapit. Napapikit pa siya sandali, parang pinipigilan kung anong nararamdaman. Pagdilat niya, mas malamlam na ang mga mata niya. Matagal na kitang hinihintay magsabi ng ganyan. Mahina niyang sabi. Nagulat ako. Talaga? Tumango siya. Akala mo ba, ikaw lang ang nagdadalawang isip? Hindi ko napigilang mapangiti. Sa unang pagkakataon, pareho na kami ng kinatatayuan. Wala nang kasunduan, wala nang kapalit, kundi pagpili. Mula noon, nag-iba ang lahat. Hindi na ako boy sa bahay na iyon. Hindi na rin siya basta amo lang. Magkasama kami sa hapag, magkatabi sa higaan, magkausap, hindi nag-iiwasan. Si nanay, tahimik lang na napapansin ang pagbabago sa pagitan naming dalawa ni Madam Charito. Hindi siya nagtatanong. Pero isang hapon, nagulat ako nang tinanong niya ako. Anak, masaya ka ba? Tumingin ako sa kanya. Nay, ano hong ibig niyong sabihin? Anak, kahit hindi mo sabihin, alam ko. Nakikita ko ang lahat. Masaya ka ba? Opo, sagot ko ng mahina. Ngumiti lang siya. At sa wakas, sigurado na ako. Hindi ko man nasasabi pa ng diretso ang salitang mahal kita.
Kay Charito, alam kong doon na rin yon pupunta. At sa bawat araw na magkasama kami, unti-unti ko na rin yung natututunang aminin, hindi lang sa kanya, kundi sa sarili ko, na nagmahal ako ng babaeng malaki ang agwat ng edad sa akin. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Miss Love, at maraming salamat po sa pag-share ng aking istorya sa channel nyo. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Sexy at maganda ka pa rin. Kahit na meron ka ng 2 anak. Akalain mo yun. Napakaliit ng mundo. Naging asawa ko ang kapatid ng asawa mo. Napatunayan ko na ang isang pagkakasala ay choice natin. Dahil ako, choice kong pumatol sa asawa ng kapatid ng mister ko. Dahil lang sa naging busy na ito sa trabaho. Ang katwiran ko noon, hindi pa naman kami matanda. Nangangailangan pa rin kami, lalo na ako. Nangangailangan pa rin ako ng kalinga ng isang lalaki. At dahil sa busy na rin sa trabaho ang mister ko noon, ay nabaling ang atensyon ko sa asawa ng kapatid niya. Sa ilang beses na may nangyari sa amin, muntik ko nang makalimutan na pamilyado kaming 2. Mabuti na lamang din at nagising pa rin ako sa katotohanan bago pa mahuli ang lahat. Ito po ang aking kwento at handa kong mabasa ang kahit na anumang komento ninyo. Isang magandang araw po sa lahat ng tagapakinig o tagapakinig ng channel na ito. Kumusta na po kayo? Lalo na ang mga misis na kagaya ko. Ako nga po pala si Janice, 30 anyos na. May asawang mabait at masipag at may 2 na kaming anak na babae at lalaki. Tubong Santa Rosa, Laguna kaming mag-asawa. Maganda ang trabaho ng napangasawa ko. Isang head supervisor at ngayon ay manager na siya. Sa kwentong ito, masasabi kong ako ang nagkasala. Pero may pagkukulang din naman ang asawa ko. Isang kakulangan na ang tumugon ay hindi na rin iba sa amin. Ako po yung tipo ng babae na uunahin ng gluta bago ang bigas. At yan talaga ang malimit naming pag-awayan ng mister ko. Pero dahil mahal niya ako, sunod sa layaw ang lahat ng gustuhin ko. Huwag lang kaming mag-away na 2. Hindi naman po kasi sa pagmamayabang. Maganda talaga akong babae. Makinis at maputi. Kahit na may anak ay sexy pa rin ako. Ayoko talaga kasing pabayaan ang sarili ko. Kaya naman suportado rin naman ng mister ko ang mga luho ko sa sarili. Pero minsan, kapag walang-wala na talaga kami, ay nagiging rason yun ng aming pag-aaway. Nauna akong mag-asawa sa batch namin noong college. Hindi na nga ako nakagraduate. Nabuntis kasi ako nang hindi ko naman boyfriend. Si Alex na asawa ko ngayon ay boyfriend po talaga ng pinsan ko noon. Tama po kayo ng narinig. Hindi naman sa nilandi ko ang kasintahan ng pinsan ko. Nalasing kasi kami at doon may nangyari sa amin. Siya ang unang lalaki sa buhay ko. At ang isang beses na yun ay nagbunga. At nang mga panahong yun ay may kasintahan naman ako. Si Alan na naging asawa naman ngayon ng kapatid ng mister ko. Sana po ay hindi kayo maguluhan. Laging nasa bahay o lagi kasing nasa bahay ng pinsan ko noon si Alex. Nakikita na naman ako noon sa bahay ng pinsan ko kasi malapit lamang sila sa school. Medyo bukid kasi ang bahay namin at malayo sa kabayanan, kaya naman nakitira ko sa kapatid ng tatay ko. Hindi kami close ni Alex, ang boyfriend ng pinsan ko noon, dahil bihira lang din naman kaming magkausap. Basta mabilis ang pangyayari. May okasyon noon at nang malasing kami,
Magkatabi na kami ni Alex nang magising sa loob ng kwarto ko. Halos isumpa ako ng pinsan ko noon. Pero ano pa ba ang magagawa nila? Nangyari na. At ang malala nga, nabuntis ako. Grabe ka, Janice. Hindi ka na naawa sa pinsan mo. At ikaw naman, Alex. Ano? Ano yung ginawa mo? Hindi nang makapagsalita si Alex. Parehas kasi kaming nakabalot sa kumot. Dahil wala kaming kahit ano nun sa sarili. So anong gagawin mo, Alex? Alang-alamang dalawa ang maging kasintahan mo. Ang anak ko at pamangkin ko. At sigurado ko hindi papayag ang tatay niya na hindi mo siya papakasalan. Singhal sa amin ang tiyahin ko. Napatulala na lang ako dahil hiyang-hiya ako. May mga bisita pa kasi ang tiyahin ko noon. Isa pang iniisip ko ng mga oras na yun ay ang boyfriend ko na si Alan. Anong mukha na lang ang iyaharap ko dito? Ano, Ate Janice? Kumusta naman? Ayos bang performance ng boyfriend ko, ha? Nakakadiri kayong dalawa. Ayoko na kayong makita. Sigaw naman ng pinsan ko na humahagulgol ng iyak at galit na galit sa amin ni Alex. Ilang oras lang din sinundo na ako ng tatay at nanay ko. Hiyang-hiya sila sa mga tao noon. Naway maging aral sa inyo ang ginawa ninyo, Janice. Graduating ka na, yan pang inuna mo. Pasalamat ka, anak kitang bata ka. Hindi ka na nahiya. Boyfriend pa ng pinsan mo. Saad ni inay na napapaiyak. Si Alex naman laging tulala at hindi malaman ang gagawin. Nagkakausap din kami at humihingi nga siya sa akin ng sorry. Nagigilty daw siya dahil siya ang una ko. Talaga lang sigurong naakit siya sa akin ng gabing yun. Maganda kasi talaga ako at sexy. Maselan kasi ako sa katawan, yung tipong laging mabango araw-araw. Si Insan kasi ay payat at morena. Si Alex naman, hindi siya yung gwapo talaga. Mas bagwapo pa rin naman ang boyfriend ko noon na si Alan kung ikukumpara sa kanya. Kaya nga patay na patay sa akin ang boyfriend kong yun. Pero sa loob ng ilang taon na magkasintahan kaming dalawa ni Alan, ginalang niya ako. Walang nangyari sa amin. Kiss and hug lang. Ewan ba naman at bumigay ako sa boyfriend ng pinsan ko. Nakakahiya talaga. Sabi nga ng itay, andyan na yan. Wala nang magagawa pa ang iyak ko at kahihiyan. Tuloy lang ang buhay ko. Pumapasok pa rin dahil graduating nga ako sa 2 taong kurso. At ang makita ko sa school ay si Alan. Umiiwas na to at halatang galit sa akin. Naghiwalay kami nang hindi nag-uusap. Walang closure. Alam kong nakarating sa kanya ang balita. Ang pinsan ko naman na kaklase ko, napilitang tumigil na sa pag-aaral kahit graduating na rin. Umalis to ng Laguna. Balita ko na sa Maynila na at nagtrabaho na lang sa isang hotel. Tibay mo dyan, isa. Idol ka na namin. Isipin mo, boyfriend ang pinsan mong pinatulan mo. Heto na nga ang kinakatakutan ko. Saktong 1 buwan mula nang may nangyari sa amin ni Alex. Hindi na ako dinatnan ng buwan ng dalaw at lagi nang masama ang pakiramdam ko. Hindi na ako nakapasok pa sa school at hindi na nakagraduate. Ayan na nga dyan yung sinasabi ko eh. Tiyak buntis ka na. Paano kung tinakasan ka ni Alex, Aber? E di kahihiyan na naman natin yan. Mabuti na lang pinanagutan ka. Kung hindi lang talaga kita anak, baka napalayas na kita. Sabi ni inay at kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang stress dahil sa akin. Malaki na ang tiyan ko, Miss Love, nang ikasal kami ni Alex. At syempre naman dahil maganda ako at sexy, ramdam ko rin naman na na-inlove na sa akin si Alex. Mukhang gustong-gusto mo na ako ah. Tindi ng lahi mo. Buhay agad ang punla mo. Biro ko sa kanya. Habang kinakasal kami, tumawa ito at maging ang pare na nagkakasal sa amin ay biniro kami na patapusin na muna ang kasal bago maglambingan. Sa isip ko noon, wala pa talaga akong konsensya. Isipin niyo, ang pinsan ko at boyfriend kong si Alan ay nagdurusa, habang ako masaya at nakakapagbiro pa kay Alex at para bang wala akong ginawang mali. Sa loob ng 1 taon sa bahay ni na Alex kami tumuloy. Habang nagpapagawa ng bahay ang magulang niya, napamana na raw sa kanilang mga anak.
Ang bunso kasi ni na Alex, nagbabalik na ring magpakasal, kaya 3 pinto ang pinagawa ng tatay ni Alex at doon daw titira ang kanyang 3 anak at yun ang pangarap niya. Maganda naman ang plano ng biyenan ko at nagustuhan ko ang plano ng bahay-style apartment at iisa ang gate. Ang isang kapatid ni Alex dalaga pa pero nakahanda na rin ang bahay nito katabi ng bahay namin ni Alex. Mahalin niyo ang bahay na yun, Alex, ha? Pinaghirapan ko ang perang ginastos dyan. Wika ng mabait kong biyanang lalaki. Wala na nga akong mahihiling pa. Nanganak akong malusog ang aming panganay na lalaki. Reyna ang trato sa akin ni Alex at halatang mahal na mahal niya ako. Ako naman, sunod pa rin ang kapritso ko. Wala akong inalis or binago. Pabango, pang make-up at monthly nasa parlor ako. At okay lang yun kay Alex. Masaya siya pag masaya ako. Hanggang mabuntis muli ako at naging 2 na ang anak namin ni Alex. Pero hindi ko sukat akalain na ang payapa kong buhay ay may parating palang gulo at nangyari na nga ang lahat nang magpakasal na rin ang dalagang kapatid ni Alex. Hindi ako nakialam sa preparation nila pero nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang kanilang wedding invitation. Dahil ang pakakasalan pala ng bilas kong babae ay walang iba kundi si Alan. Hindi ko akalain yun dahil hindi naman kasi niya dinadala dito ang boyfriend niya. Oo, alam kong may boyfriend siya pero hindi ko naman alam na ang ex ko yung si Alan. Nasa bahay ako ng mga barkada ko noon at nagkataon na may isang invited sa mga kaibigan ko. Sis, look, hindi ba si Alan to, yung ex mo? Magiging bilas mo pala si Alan. Ang saya-saya. Tapos magkatabi pang bahay niyo. Pader lang ang pagitan. Exciting yun ah. Tawanan at sigawan ang mga barkada ko. Maging ako man ay natulala na rin. Sus, move on na nga kayo. Ilang taon nang nakararaan no. 2 na nga ang anak ko no. Sagot ko naman pero deep inside apektado ako. Hindi ko alam kung sinasadya ba ni Alan na pakasalan ang kapatid ng asawa ko. O sadyang nagkataon lang. Ayoko namang isipin na gumaganti ito sa akin. Pero ayoko namang lumaking ulo ko at baka mapahiya ako. Malay ko naman, baka nga sila talaga ang nakatadhana. Dumating na nga ang petsa ng kasalan. Flower girl ang bunso ko. Hindi naman alam ni Alex na naging boyfriend ko si Alan. Walang nakaalam. Hindi na lang ako kumibo at sunod na lang ako sa agos kumbaga. Ganda mo, Maria. Pinaghandaan mo yata ang kasal ng ex mo. Ang ex-girlfriend fresh na fresh. Mas fresh pa sa bride. Ikaw na talaga. Kantsaw ng mga kaibigan ko. Magtigil ka nga dyan. Mahalata ka ni Alex. Wala akong magagawa. Mas fresh ako sa bride eh. Ang bewang ko 29 lang. Ang bewang ng bilas ko 36. Mas maganda ang ex. Sagot na biro ko sa kaibigan ko. Halata akong tumitingin sa akin si Alan. At aminin man niya, mas maganda ako sa asawa niya. Napapangiti ako habang kinakasal ang 2. Ewan ba? Halata akong hindi talaga gusto ni Alan ang kapatid ng asawa ko. Nakaramdam tuloy ako ng awa dito. Hindi talaga kasi ito maganda. Ang kulay niya, maitim. At halatang hindi ko magamit ang gluta. Wala ding kontrol sa pagkain kaya mataba to. Hindi kagaya ko. Ang routine ko mula ng dalaga pa ako at naging asawa na si Alex ay same pa rin at walang pinagbago. Kaya naman makinis pa rin ako at nihamak na mukhang mas bata pa at mas sexy sa bride. Natapos ang kasalan at balik na muli kami sa normal na buhay. Si Alex ay na-promote bilang head supervisor at mas lumaki pa ang sahod nito. Masayang masaya ako dahil nadagdagan ang budget ko sa pagpapaganda. At syempre naman, hindi ko pinapabayaan ang aking mag-ama. Ang mga anak ko ay matatalino at sunod din sa layaw. At si Alex naman, ginagantihan ko ng tamang pag-aasikaso ang lahat ng binibigay niya sa akin. Ang lahat ng kapritsyong binibigay niya ay sinusuklian ko ng pagmamahal. Walang masabi ang biyanan ko at wala ring masabi ang magulang ko.
Tama lang daw ang ginagawa ko para mabawasan naman ang kahihiyang binigay ko sa kanila noon pa. Pero talagang ang pagsubok sa buhay mag-asawa ay kasama na habang tumatagal. Napapansin ko kasi buhat nang ma-promote si Alex, wala na tong gana sa kama. Panay overtime kasi niya. Halos sa loob ng 1 linggo minsan na lang tong umuwi sa tamang oras. Lagi tong umuwi ng madaling araw at pagod na pagod. Yun daw kasi ang kapalit ng promotion. Kailangan niyang magpakitang gilas dahil napakalaki daw ng tinaas ng kanyang sahod. Nahihiya daw siya sa backer niya na kumpare ng biyanan ko. Maunawaan mo naman ako, Janice, hindi ba? Bagong promote ako at kailangan magpakitang gilas. Pagod na pagod ako at gusto ko lang magpahinga sa ngayon. Nauunawaan ko naman. Pero 30 plus pa lang ako at nangangailangan din ang katawan ko. Nang alam niyo na, hindi naman sa pagiging mahilig, pero tayong mga babae, minsan ay may hinahanap din ang katawan natin. Kahit hindi naman to palagi. Pero sa sitwasyon namin ni Alex, hindi na nagaganap ang lambingan at ang pagtatalik. Ayan na naman ang aking ugali. Lagi na akong nagagalit. Konting kibulang ni Alex, galit na ako. Siguro sa mga kagaya ko, mauunawaan niyo ko. Hindi na siya malambing. Napapabayaan na rin niya ang kanyang sarili. Kahit pa inaasikaso ko to. Mukha ng 50 anyos si Alex dahil sa kakatrabaho. Siguro nga ay abusado ko. Pero anong gagawin ko? Totoo naman ang aking nararamdaman bilang babae. Hindi pa naman kami matatanda para mamahinga na pagdating sa pagtatalik. Pero si Alex, wala na talagang gana. Kaya naman pag nasa school ang 2 bata, malimit na akong tumambay sa bahay ng mga kaibigan ko dahil nga hindi naman napuputol ang aming samahan. Yan ang ugali ko hanggang sa buhay may asawa. Kasama pa rin sa aking pang-araw-araw na buhay ang mga kaibigan ko noong kolehiyo. Kinakantsawan nga nila ako dahil mukha raw hindi na ako nadidiligan at prangka akong sumagot sa kanila na hindi na nga. Halos mag-iisang taon na buhat nang ma-promote si Alex. Alangan magyabang ako. Alam naman nila ang ugali ko. Diretsa akong manarita. Wala talaga at pakiramdam ko maaga akong magme-menopause nito. Kaya pala hindi ka na fresh sis eh. Wala tayong magagawa dyan. Maaga palang nag-retire ang sandata ni Alex eh. Lalo pa nga nila akong kinantsuwan. Masakit pero kailangan kong tanggapin. Ganyan kasi ang mga barkada ko, mga prangka lahat. Walang lihiman at kahit makasakit ang mahalaga, totoong tao kami. May mga asawa rin sila at may mga anak, pero kung kami ay kumibo, kagaya pa rin ng dati. Isang araw, naglalaba ako noon sa labas sa garahe dahil nagkataong nasira ang washing machine ko at pinapagawa ko pa ito. Sanay na nga ako dahil iisa lang naman ang gate namin. Diretso lang ako sa paglalaba dahil kailangang matuyo agad ang uniform ni Alex. Dahil hindi umaalis ang taong ramdam kong nakatayo sa likuran ko, napalingon ako roon. At si Alan pala yun, nakatayo at nakatitig sa akin. Bakit Alan? May problema ba? Nakikita naman kami nito pero hindi kami nagpapansinan. Ngayon lang. Kumusta ka na? Ang sexy mo pa rin ah. Buti ka pa may anak ka ng 2. Ako heto, try ng try pero walang nangyayari. Pataba ng pataba kasi ang asawa ko. Ayaw mag-diet kahit sabihan ko. Nauunawaan kita dyan Alan. Kaya nga hinahayaan ko lang na laging tawagin ninyo ang anak kong bunso. Halos sa inyo na nga nakatira yun eh. Inaanak pati yun ng asawa mo. Nauunawaan ko naman na gusto na ninyong magkaanak. Baka gusto mong magbayad para magkaanak, uso yun ah, mag-research ka. Sabay ngiti ko ng nakakaloko. Hindi ka pa rin nagbabago no? Ayos yan, kesa sa asawa kong ang alam lang ay magluto at kumain. Sige Mare, pag-iisipan kong sinabi mo. Pero baka gusto mo, sa'yo na lang ako gagawa ng bata. Pagbibiro pa nito. At ginantihan niya ako ng ngiting nakakaloko rin. Lokong lalaking yun ah. Sa klase, naglalaway pa rin sa alindog ko si Alan. Sa isip-isip ko.
Napadalas na nga ang aming pag-uusap ni Alan. Minsan kapag nasa lukurang bahay ako at nag-aasikaso sa aking mga halamanan, ay nagsasadya siya doon at makikipagkwentuhan. Hindi naman masamang tingnan. Wala namang nakakaalam na ex-boyfriend ko si Alan. Pero sa isang banda, nakukonsensya rin ako dahil syempre may pinagsamahan kami ni Alan at madali na ang bonding sa aming dalawa. Isa pa, madalas ko siyang makita na nakatitig lang sa akin, lalo na pag santo lamang suot ko at naka-short ng maiksi. Alam kong kursunada pa rin ako ni Alan. Hindi na kasi kami nagkakailangan dahil sa magkakilala nga kami ng halos ilang taon din. Kaya naman, naging malapit ulit kami sa isa't isa. Dumating pa ang pagkakataon na napalipat ng branch si Alex. Ginawa na itong manager sa isang factory sa bayan ng Rizal. Ewan ko ba, pero sa tuwing nagkikita kami ni Alex, wala na. Laging pagod at wala nang nangyayari sa amin. Buwanan na lang siyang umuwi dahil libre ang bahay nila sa Rizal. Hindi naman kami maisama dahil maliit lang ang bahay at malayo sa school ng mga bata. Wala kaming lambingan at nakakasawa na o nakakaumay na yung nararamdaman ko. Napapaisip pa nga ako minsan at nai-imagine na sana si Alan na lang ang kasama ko at hindi si Alex. Siguro nga ay makasalanan ako dahil nag-iisip ako ng ganun. Pero kasalanan ko ba dahil araw-araw kaming nakikita ni Alan kumpara kay Alex na buwanan na akong umuwi ng bahay. Napapabayaan na niya ako. Oo, lumuwag kami sa pera pero daig ko pang may asawang nasa abroad. Dumating na nga ang pagsubok sa aking buhay. Nagkaroon ng isang malaking okasyon sa pamilya ni na Alex sa bayan din ng Laguna. Isinama naman ang kapatid nito ang 2 kong anak. Ako naman ay hindi sumama. At hindi na rin naman ako nito pinilit. Alam naman nila na hindi ako pala attend sa mga okasyon sa pamilya nila. Mas gusto ko pang mag-isa sa bahay. 3 araw silang mawawala. Nagtataon pang bakasyon na ng mga bata. Wala sa isip ko na may mangyayari palang hindi dapat. 10:00 ng gabi na noon nang may kumatok sa pintuan. Nagtataka ako dahil alam ko namang hindi umuwi ng gabi si Alex. Alam kong buwanan na ito kung umuwi sa amin. Sa una, nagdadalawang isip akong buksan ang pinto. Pero para bang may puwersang pumipilit sa akin na buksan ang pintuan. At pagbukas ko nga, si Alan ang nakita ko at lasing na lasing to. Hindi ko alam kung nagkamali lang ba talaga siya ng pintong kinakatok. Wala na akong nagawa dahil natutumba na to. Napilitan tuloy akong alalayan to patungo sa sala namin. Nakatulog ito at alam kong lasing na lasing to. Tinanggalan ko pa siya ng sapatos at napatitig ako sa kanyang muka. Napalaki ng pagkakaiba ng itsura nila ni Alex. Gwapo na dihamak talaga si Alan kumpara sa asawa ko. Agad akong lumayo at baka magkasala pa ako. Hinayaan ko na siya sa sala matulog at ako naman ay tumungo na sa kwarto ko. Pero bandang 12:00 ng madaling araw, naramdaman ko na may pumasok sa kwarto ko at doon nangyari nga ang hindi dapat. Dahil sabik na sabik ako noon at maging siya ay halata kong may matindi ding pangangailangan, ay naganap ang hindi dapat mangyari sa aming dalawa. Halos 6:00 na ng umaga nang magising si Alan. Nakaligo na ako at bis na. Sinabi kong umuwi na siya sa kanyang bahay dahil baka may makakita pa sa kanya. Dito muna ako, Janice, please. Alan, magkapatid ang mga asawa natin. Nag-iisip ka ba? Janice, ramdam ko rin naman ang pagkasabik mo sa akin kagabi. Huwag na tayong magloko ang dalawa. Pareho tayong may pangangailangan. Hindi ako nakasagot kay Alan dahil totoo na kailangan ko siya. Hanggang sa hilahin muli niya ako sa kama at maghapon kaming walang kapaguran. Sa loob ng 3 araw wala kaming pahinga at napakasaya namin ni Alan. Hanggang sa napalapit na muli ako sa aking ex-boyfriend at alam kong malaking kasalanan ang ginagawa namin. Wala akong inilihim sa mga kaibigan ko. This time, naging tapat sila sa akin. Naging seryoso sila at hindi nila ako kinampihan. Kung kapatid talagang turing mo sa amin, Janice, layuan mo si Alan. Alang-alang sa 2 mong anak. Mali, Janice eh. Hindi ka namin kakampihan ngayon. Mabait si Alex.
at ginagawa ang lahat para sa pamilya niyo. Mag-isip ka. Kung hindi ka makikinig sa amin, lalayuan ka namin, girl. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at humagulgol ang iyak. Tama sila. Para akong natauhan bigla. Sinabi nila na pilitin ko si Alex na isama na kami sa Rizal. Aba, bakit gusto mo sa Rizal? Ayaw mo na ba dito? O sige, alam mo naman na ikaw ang batas dito sa bahay. Lahat ang gusto mo ay matutupad. Sa ngayon, Miss Love, 5 taon na kami dito sa Rizal. At naging maayos naman ang buhay naming dalawa ni Alex. Salamat talaga at nanahimik rin si Alan. At balita ko'y nag-apply na to sa Canada at kinuha na niya ang kanyang asawa at doon na sila nanirahan. Hanggang dito na lang po ang kwento ng buhay ko, Miss Love. Makasalanan man ako at may maling nagawa, sabi nga ng Diyos, lahat ng nagkakasala sa akin ay papatawarin ko. Muli, nagmamahal, Janice.